Yan, good day mga paps. Meron tayong tanggap ngayon isang Switch 32 Smart TV. Din problema niya backlight issue siya. Ayan, so testing natin. So yan, naka standby mode siya. Pindutin natin yung kanyang power. Ayan, tingnan natin dito kung makikita nyo ba yung switch na logo. Kasi ano wait, patayin natin. Yun diba kayang kanyang startup logo na switch andyan, pero walang ilaw yung backlight nya. So tinatay yun meron mga yun yung kanyang mga application. So nakikita natin. So backlight talaga yung problema nito. Kung talagang backlight yung problema, i-check po natin ang yung backlight mismo nito ng backlight tester. Papakita natin ngayon kung paano tayo magpalit ng backlight dito sa may mga frameless na panel. Ayan frameless po yan. So adhesive po yung ginamit na pandikit dito. Ayan, kasi wala po siyang frame. So yun yung gagawin natin ngayon. So dito mga paps, confirm chinek natin ng backlight tester yung ating backlight. So yun nga, pundi yung backlight natin dito. So tinanggal na po natin yung T-con kasi tatanggalin po natin yung panel nito. Ayan, tinanggal ko na yung stand tsaka yung cover dito sa bandang baba niya para diretso na tayo sa pagtanggal ng kanyang panel. Ayan, tatanggalin lang muna natin yung mga adhesive na nakadikit dito sa kanyang top board. Then papaklasin natin yung panel. So mag-video po tayo dyan.